Nakuha eh. So sumpay-sumpay gyud na siya. So ito pala mga kapatid, ito yung magahanger. Kasi tawagan ni boss. So abot dito no. So sumpay-sumpay patang taasa no. So yan, fabrication pala ito sa Samal, iba pa rin. So ayan mga kapatid, ito pala yung panghanger nila no, sa poste. So fabrication ito dito. Ayan, so dun sa kabila, ayan, kita natin ano yan, fabrication din yan. So ito yung ano nila, taga-hanger no. Dito na yung mga poste no ng dun sa ano, SIDC dito ginawa. Ayan. Kita natin sa loob, napakalaki. Ayan. Ayan, isang magandang umaga mga kapatid, no? Dito naman tayo, update na naman tayo dito sa ating weekend. Dito sa ginagawang Mega Bridge, no? SIDC o Davao City, Samal Island, Davao City Connector Bridge Project. Shoutout sa lahat dyan, no? Sa ating mga subscribers, sa mga bago, sa tanang workers, engineers, mga immigrant, OFW, lahat ng ating subscriber dyan sa Luzon, Visayas, Mindanao. Isang magandang hapon. And medyo mainit. Ayan, no? Ito na. Napakalapit na no, pag binabalik-balikan mo na ba. Ayan o. Ito. Update tayo mga kapatid no. Ito. Shoutout sa ating mga laging sumusuporta dyan no, kay Rowell P. And don't skip ads mga kapatid no. Ayan. Talagang napakabilis itong project na ito. Ayan no, nandito tayo sa may dito sa coastal. Dito ayan no, kita natin mga kapatid. Wala na tayong naririnig na pag ano no, so nakita natin video. Ayan no, tapos na yung mga pag ano nila dito sa poste. Dito na side sa Davao City. So ngayon nakita natin sa Samal din talagang naporma na yung mga ano ng mga poste, yung mga position ng mga poste. Ayan. So isang magandang umaga sa inyong lahat. So update na naman tayo. Ayan. Kita natin dito naman sa Davao side. Dito na lang nakikita natin parang wala pang ano dun sa kabila yung may anong tawag dyan paki-comment, yung parang pinatong ng mga plate. Ayan, so dito ito sa Davao parang nag-i-start na sila dito. Itong side sa Davao City.
Ayan o, so nakita natin may mga nagwi-winding, patuloy, ongoing. At saka mga kapatid, no, talagang napakabilis, no, ng trabaho dito kasi yun nga, sabi ko, may night shift sila dito pang gabi, so may araw, so may holiday naman dito, kailangan din mag-duty, no, pero double pay lang, no, kasi yun nga, talagang napaka ano nila sa trabaho, talagang may target sila, no, talagang matapos ito, so mabilis. So ayan, no, nakikita natin mga kapatid. Ayan, so abangan nyo yung pagpunta natin sa Samal side. Doon na naman tayo mag-ano, shoutout dyan kay Tito Tans. So chinachat ko yun, baka makapag-risdy yun, baka magsama kami doon, no? Magsabay kami doon sa may Samal side naman tayo, no? So kita natin itong barge. Ayan, and wala nang mga kargang mga yung mga para sa poste na pile na bakal. So sa ngayon yan, nakikita natin dun sa Samal side, talagang I think talagang ano na, ongoing na rin, no? So ayan, no, dito sa Davao side, ayan nakita natin, ito na lang, no, siguro dito naman in a area, parang abangan natin yung mga kung may poste pa dito, no, dito talaga malapit na sa Davao side. So ngayon nakikita natin yung palang yung sa Davao side, yung dalawa. Ayan. So dito sa may itong dito na area, parang wala pang poste, no, na ano, siguro pagkatapos diyan mga kapatid, no, so baka dito naman sila, no, dito naman yung isusunod nila. Ayan, dito. Ayan dito, no, so nakita natin mga kapatid, no, ito pala yung matamaan dito, no, ayan, no, may bakod na, so diretso yan punta dyan sa may blue na gate, no, dyan dadaan yung pangalan dito, itong bridge. So ito, natamaan to. Ayan, no, nakita natin yung guhit na pula. Ayan, yung pader na yan dyan, no? So tatawid dyan dun. Ayan, no, yan na yung gate. So yan, no, pundasyon na yung ginagawa nila dito. Ayan, nakita natin, para na yan sa mga poste. Ayan, tuloy-tuloy yan dito. So dito parang hindi pa na ano. Ayan, no, na may naputol na iba dito. So mayroon pang mga nyug na natitira. So tuloy-tuloy yan doon. Ayan. So yan, matamaan pa yan, no, yung bahay na giniba dyan. Ayan. So ayan, no, nagsimula na sila maghukay dyan kasi may poste, may foundation dyan, no. Ayan, nagsimula na sila maghukay dyan. Ayan, no, pauwi na tayo mga kapatid. Maraming salamat again, no. Thank you so much. Don't skip ads mga kapatid. Hanggang sa sunod muli. Hanggang dito na lang tayo, no. Thank you so much. God bless you all as you watch. Bye bye.